dito na po sa loob, ma'am. Ang resibo po. Thank you, sir, ma'am. Let's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes. Hindi, ano na lang battery. Battery, oo, dahil sa tagal na. Kasi pag magpapaskid sila, festival, matagal. Iwanan lang kasi. Yes, ma'am. Gamitin niyo na po. Ha? Ayaw? Saan? Bali may g-charge naman namin. Tapos price kasi yung mga card na hindi supported na. Yan yung original niya, kuya. Si Hindi po, ang SRP niya talaga is 76,990. Parang sa mga card na hindi pesos 24, mayroong parang interest. Interest. Thank you, ma'am. Free rin kuya yung mga install sa inyo. Ano ba? Free rin po yung mga install apps. Oo. May kasama talaga siya. Meron na siya mga built-in apps, sir. Pero yung mga dating apps na, pwede nyo i-reinstall gamit po yung Apple ID nyo. Kasi makikita nyo naman yun sa App Store na purchase nyo na pwede nyo na hindi na kailangan ng password pag nilagay. Bali itong Face ID mo kahit sa bahay nyo na lang po yung setup to. Nasa settings lang naman po. Pero ito kung gusto nyo, set up nyo na itong password mo.
Isang click ma'am pag ano, Pagka- pag play. Okay. Okay. Patry na lang ako ng camera ko. Okay ako. Hindi pa natin tikman yung Mac natin. Sabay. Slide to power off. Okay. Pero kung ano lang, papatayin pala yung parang ito one click lang to. Okay, ito lang. Pag ano, pag sa bahay mo, yun, set up nyo na rin po yung case. Kahit ano. Para may dalawang option sa pag-unlock mo. Para tanggalin ko. Itong music natin. Bali, kasi ito ito yung na-close. Okay. So, Ayan na. Saan po? Dito? okay, nyo rin ang signature na lang po ako dito. Nandito na po sa loob, ma'am. Ang resibo pa. Okay. Thank you, sir, ma'am.